Eto na naman po tayo. Ayoko na sanang pag-usapan ng paksa na 'to dahil nakakasuklam na, sa totoo lang. Baha, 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 flood control, water, water everywhere, not a drop to drink, sabi nga. Tila naging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng libu-libong residente sa bayan ng Macabebe, Pampanga at mga karatig bayan dito sa ating lalawigan sa bawat pag-ulan. Sa bawat bagyo, hindi na tanong kung babaha ba, kundi gaano kalalim at gaano katagal mananatili ang tubig. Bagamat matagal nang kinikilalang flood-prone area ang Macabebe, at may mga pag-aaral na rin naman na maging ang buong lalawigan ng Pampanga, nananatili pa rin ang tanong, nasan ang mga proyektong dapat sana'y magbibigay ginhawa? Meron nga bang solusyon o wala nang solusyon? Ako po si Sonia P. Soto at ngayong araw, sisyasatin natin, hindi lang ang sintomas ng problema, kundi pati ang ugat nito at ang panawagan ng mamamayan para sa tunay na solusyon. Bago natin kilalanin ang ating mga panauhin ngayong hapon, panoorin muna natin ang maikling VTR na ito. Taon-taon, baha ang kalbaryo ng mga residente ng Macabebe, Pampanga. Ngunit sa kabila ng bilyong pisong pondo para sa flood control, tila wala pa rin ginhawa. Bagamat kabilang sa mga flood-prone areas, ironiko umano na halos walang flood control project na nakalagak sa bayan. Ito ay ayon kay Jomel Cruz, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer ng bayan. We are one of the most affected sa flooding. The irony there is, wala kaming mga flood control project that we know of. No? That we know of. Pero meron the latest na nasimulan dito was the IDRRCCA flood control project for the low-lying areas of Pampanga, which started noong 2017. So they finished the phase 1. Although hindi naman siya puro Macabebe, 7 towns po ang involved, no? Kasama yung Masantol, mayroong Santo Tomas, San Simon. So lahat po ng area yon dinaanan so-called IDRRCCA. Pero obviously wala po siyang kwenta, no? Hindi ko alam kung tapos na kasi sabi meron siyang phase 2. Kailangan ba yung phase 2 para talagang maramdaman yung kasi po nung last time na sila ng questionnaire, survey questionnaire ang DPWH regarding the effectivity of the project, ako yun yung sinagot ko. Kasi for the past 7 years, this is the 7th year, 7 consecutive years na po kaming nagde-declare ng state of calamity. Walang paltos yun. Not because we like, but because we really have that flooding situation na kailangan mag-responde kami ng maayos. So, kung 2017 nag-start yan, so hanggang ngayon di naman nagbago. So, honestly, I don't see any effect dun sa project na yun. That was the last project that I knew, no? Yun. Pero mukhang may nagsusubukan na project yata. But we still need to confirm that, no? Na nawawala naman. Noong August 2024, binuksan ng 7.57 billion pesos na IDRRCCA project sa Masantol. Layong mabawasan ang pagbaha sa Macabebe, Masantol, Minalin at Santo Tomas. Pero hanggang ngayon, 19 out of 25 barangay o mahigit 16,000 na pamilya sa Macabebe ang patuloy na apektado ng pagbaha dulot ng Super Typhoon Opong at mga nagdaang kalamidad. Dahil dito, nakatakdang magsagawa ng malawakang kilos protesta ang mga residente ng Macabebe at Karatig Bayan sa darating na Huwebes, October 2. Hanggang kailan nga ba maghihintay ng tunay na solusyon ang mga binabaha?
Nako, nakakaawa naman ang sitwasyon. Ano? Matindi po ang nakita natin na sitwasyon sa bayan ng Makabebe sa video na ipinalabas kanina. Mga bahay na nalubog, daan na nagmistulang ilog at mga taong nawawalan ng pag-asa. Upang himayin ang isyong ito, kasama natin ang ating mga panauhing magsisilbing tinig ng komunidad. Siya ang founding president ng City College of Angeles City na naitatag noong 2011, Tubong Makabebe, Pampanga. Ngenik pa muabalo. Siya ay matagal ng bahagi ng akademya kabilang ng pagiging Dean ng College of Arts and Sciences ng Holy Angel University. Higit pa rito, aktibo rin siya sa mga kilusang panlipunan at pampolitika sa Pampanga, kung saan siya ay patuloy na naninindigan sa iba't ibang issue para sa kapakanan ng mamamayan. Siyempre, kilala na natin ang ating parliamentarian sa street parliamentarian, Averell S. Lakindanom. Welcome. Maraming salamat, Ka Sonia. At sa ating mga tagapakinig ngayon at nanonood, sana ay marami tayong matutunan dito sa talakayan na ito. Okay. At kasama din po natin sa ating studio ngayon ang isang concerned citizen ng Makabebe at miyembro ng business sector. Walang iba kundi si Engineer Mark Lerit. Good afternoon po sa inyo. Hello po, Ka Sonia. Magandang hapon po. Mabuhay po kayo. Ay, salamat po. May karatang kayo at meron tayong mga kasama rin sa talakayan natin sa pamamagitan ng technology ng Zoom. Makakasama natin isang youth convener mula sa bayan ng Makabebe na nagsusulong ng mas malawak na partisipasyon ng kabataan sa mga usaping panlipunan at pampamahalaan. Let's all welcome Luis Adrian Magat. Hello, bumati ka muna, Luis. May panapon po kaya kayo. Maya pagat panapon mo rin at isang youth convener mula sa Masantol naman na nakatuon naman sa pagpapalakas ng boses ng kabataan at pagtutulak ng mga makabuluhang advokasya sa kanilang komunidad. Let's all welcome Isabella Carillo. Hello, Isabella. Hello po, Maya Paldo po kay kayo nga. Dakal po salamat po kay kayo po, CLTV po. At nakala salamat mo naman at peunlakan nyo yung kaya kaming imbitasyon kaya kayo ngening aldoyti pablasang balitan ngipin na bukas atin kayong sainsing igulisak yu king dalan kapamilatan ning meto nga People's Rally. Tuki-tukino rin People's Rally. At dapat mo kasi nung tuknang lalo nga lang malyari ilapin ela tutok nang na mag-justify keng karelang pamangawan, dapat naman ela naman tutok ng deng memalen. Okay, unahin po natin ang kasalukuyang sitwasyon sa bayan ng Makabebe. Ano po yung mga dahilan? I tried taking a look at, I did some research kasi hindi naman ako taga Makabebe at hindi naman ako siguro napakabihira ako lang makapasyal dyan. Although, meron akong kilala na taga riyan na nakakakwentuhan ko recently. No? Yung sinasabi nga niya, itang mapilan mo yata ka nung Aldo Kilub na ning pabanwa ing ali makalbog man kanu abisita ren kayang kamag-anak karin kasi uling makamotorya murugo so doon sa situationer na nakita ko 87% pala ng populasyon ng Makabebe na 78,000 populasyon affected pala Totoo. Makanita ganun pala kagrabe ibig sabihin 19 barangays out of 25. So talagang overwhelming majority talaga yung affected ng baha. Tama. Pero alam nyo, madalas kong naririnig ito, maralas kong daramdaman, karing manungkulan. Eko no sabihan ng Ninoreta. Pero balamot in general, malambat na pila ng banwa, siguro dekada ko nang daramdaman. Impanedan sa sabihan, talaga namang lalbog lareng lugar rin. Nano nga karapat tamo, adang makanyan. Yapi na yung sitwasyon yan. Kanita pang minunang panahon, lalbog na yung Makabebe, lalbog no nga deng lugar rin. What do we
what do we expect? Adang makanyan. So bala mo, ating kong general feeling na, people expect you, people of Macabebe, to just accept things Exactly. the way they are. So, yung mga makatuknang Macabebe at may panganak Macabebe, was there ever a time, kaya kayong pamibiyebye, yung anak kayo, na atandanan nyo, na ali naman lalbog king Macabebe? Prof. Yeah po, may ragul ko Macabebe. Karing po may elementary hanggang high school. Ingatatandaan ko, may lalbog. Yung pekamata sa lalbog, tandaan ko na, 72. Grade 1 ko yata kanita. And then, naman madalas. So siguro, ningkay, after 2 years, lalbog. At tatandaan ko rin, dengasikan ka rin, dayatan. So, pupupul kayo pampali. Maka-harvest la pang pali kanita hanggang siguro hanggang mag-high school ko. Pero nang kaibat anyang bandang 80s na. So ina pwedeng pali kasi milulub na yung danong malat So From they Manila converted Bay, the oo. rice field into fish pond. So maging fish pond la. Ito pong ati kami pong malating fish pond ka rin. Ito agagamit niya pilang years. Pero ngini totally, even the fish ponds are kaya na, magagamit. Kasi lalbog na masyado. Matas na yung lalbog. Oo. At metong pang pansinan ko, anyang elementary kami, maglakad ka mo, papunta eskwela. So, yung dalan, tinasdan siguro yung pangatas na ng dalan, about more than 2 meters na kayong kakatas. Pero lalbog pa rin. Yung masakit po, tinasde, tatambakan yung dalan, ore tarugong alang panambak. So magpondo yun danong palagi kitang lalamdam. Uli nga lang kanal, ne? Ala pong kanal. Alang drainage. Alang drainage. So yung kaida mo, solusyon daw uling lalbog, tambak ng tambak. So pila ng almost every years. Pero everywhere tatambakan. yata kaya Pilipinas, makaya rin nga kakit ko. Isun lalbog la reng lugar, tambakan de itas de yung dalan. Kaya ba malakwan la re tambale? Kaya ba de tambale? Lalbog la. Pero yung dalan, makaltoy. Bala mo, makanyan. Ikayo po, Engineer Mark, meragul kayo po king Macabebe. Opo, makanyan mo naman po kalupa ng Aberel. Actually, karin ko naman po Mibait, karin ko Mig Elementary, ang pong high school. At Karing kumanok nangan yan eh. linipat na ako po kaya ni may kapakisawak po kaya ni Guagua. So, may daton na kayo po Guagua. Pero rin kapatid ko at sulangan po alos ka rin. Magtindala po kay Plaza. Aliwa, mag-tricycle. So, yak po dinasan ko ito, anyang anak-anak ko. Mag-tricycle ko po, may pupunta ko po hanggang Kindalaya. Karetang sulok ka baryo na po ng Kastuli. Mamasada kayo po ng koya ko, miras kayo po ka rin. At ala ko po nga nasa na yalbug, talagang normal siguro Kapilan po. may gumpisa. Iyan po, palagi ko, bayo na mo po, mga 80s na mo po. 90s, Oh, 80s 90s, o 90s na po 90s. siguro. 90s siguro. Kanita po, ita mo po pong sabyan ng 1972, ya mo pong balo kong Wa, maragula tama, dalo. wa, matindi Migsiyam ba? siya mararang Wa, mga meg, tuwang. ating bagyong masikan yung 1972. Ikaw balo, nung yapin yata yung bagyong dading. Dading ne? yata. Wa, bagyong dading. Itan 72. Bala mo, achuta, magkakabatch ta, edad ganyan, kaya ning kaya katama tatandanan, ne? At dening anak naman akayabe tamo, di Luis at di Isabela, nantala, na, kumusta ing Luis, kumusta ing sitwasyon, kapilan, o naging concern ka kening pangayalbog na ning Macabebe, na ano yung maliliari kaya ka, o kaya ang pamilya mo. Yung totoo na po niyan, ako po may Macabebe, pero dagol ko po Macabebe. Starting from my 3 years old, hanggang na po ngayon, makatukunan ko po Macabebe. Yung balemi po dati, kanita po na yung bale, at wala yung palapag, yung second floor tutong niya. Pero po yung second floor mi ngayon, kung bunga na mo po yung atso. Nya, nung ala ko pong pampagawang Makanya? bale Macabebe, Makanya niya Palang- kasing halbog.
Opo, makatablanag mitos yung dalan, makatitlo na po yung dalan mitos kaya kami every pamagtas pilang feet po yung tatas, mga 4 feet po every year. Oh. Kanya, ing maliliyari po, pamagkasakit po, karang pamibiyabi lumalko po kyung dalan, ala ko pong tuklunan na malangi. In fact, ngayon pong banwa, 3 months, 4 months na kaya pong makalbog. And this is, bano-bano po taon-taon po naming naranasan na kapit na aking banwa, makalbog kami, kapit na mo itang malangi po kaya kami. Pero, dagdag ko rin po totoo naman po na, ing area na ning Makabebe Masantol, uling Kenyang Mauli, pababae talaga downstream. Bukod keng catch basin niya, labasan niya po talagang danum, pasigan niya papunta keng Manila Bay niya, mababaya pong dili. At sanay kaya po keng high tide, natatasing danum, magbaba mo naman, in kultura mo naman po, miyaliwan agriculture, tangkais, tung makalbog, magiyang aquaculture, salitan mo po. Pero ngayon po kasi, iba't po niyang anak ko, may gisanongan po rin sa Blang Dayatan. Kanya po, patya mamangan kaya po ngasan sa mamaduwas kami. Ngara, kung may ni mga kami ngasan, kaya tang dayatan. When in fact, yung dayatan, dapat palayan niya. Pero kung kaya po ngasan, king dayatan, uling makalbog niya pong laganas. Wow. At Isabela naman, kumusta nang kaya kayo, keng lugar yo? Mantita mo rin po na king kanako pong 21 years of living kay po kay Masantol. Alina po bayo po ing albog po kay kami. Maramang pong sabihan po pero normal na po mga kalungkot pong sabihan na normal na po kay kaming pamibiyabiya po ing albog po Pero siguro po niya pong mga elementary ko po kaya high school po ing albog po kanta malala po kapag ating bagyo pero kakati naman po. Pero ngayon year ay ni halos year long po na alimi po ikit. Eko na po atandaan nung kapilan ko po last ikit kay kami pong main road hanggang kay plaza na Malangiya po this year mo rin po first time I experience kay kami po ng balemi po ngayon miyas na niya pong albog ngayon po actually kasalukuyan po makatas ko mo po bitis pero kay kami pong first floor po ay may atin na pong albog po at 26 out of 26 barangays po kay Masantol po ay affected po kay flooding po and more than 20,000 families po apektado po at mantitang mo rin po yung experience ni all throughout the years po kadalasan po pamanambak po yung gagawanda po evidently ali po yung solution po sabihan tamo po na band-aid solution niya mo po ali po long-term solution po. Okay. Kaya itapin po hanggang ngayon po yung dalan mi po king main road po malumot niya po mataluras niya po. Kaya po aliya po safe aliya po normal po dapat. Okay. So ngayon patanggap da kaya kayo na ini normal. Well, apparently, makanyaning lulto. So, itang reason na sasabihan dang normal na yan. Kasi makanyani man talagang makabebe. Bakal ko daramdaman na sasabing makanyan. Well, Ninong siguro, sasabi na normal na yan and just accept it. It is now a way of life for you people. din pong kikatamong mamuntukan king politika, makanyaning daramdaman. Makanyaning sabihan da. Potangkot na mula naning long-term solution kaning problemang malilyari. Elalaman na pakibat. Yung makatula po, yung congresswoman, pakibat na, pota ka nung mikasolusyon niya yung global warming. Climate change. Climate change. Iya po Yung pamarsalanan da. So, apparently, sabihan da, alang solusyon ken. Yeah, let's But the take- problem yeah. is, they keep on, getting funds, puponduan din Okay. supposedly kahit flood control projects, pero akakita naman na lang malilyari. Mas lalong lalala ang sitwasyon. Itapong balemi, sabihan ko mo po, itong old house miketa king makabebe. Ita na pong bubungi makalto. May totally inhabitable na po, likwan min tinubuno ring mangroves. Oh. So makanya kalala po. Yun, you refuse to accept na panayan niyang maulo in climate change. So, in other words, you refuse to accept this reasons, then in justification. Punta lang tayo siguro in pamagsuri yun, nanuwari in sangkan. Lawen tayo pa mo, kasi nung alitaya balo in sangkan, syempre alita mo muna man makatukla solusyon, po makanyan. Yeah. Opo. Ikayo po, Engineer Mark,
po, nano po ing akakit yung ugat o uyat na ning problema, nano ing sangkan obat makanyan. At suya po yata king metong karetang ikit kung sangkan, kaya pamagaral, itang ausandang land subsidence due to over-extraction of groundwater. Ita po akakit yan sangkan ita. Opo, actually, metong niya po kareng sasabyan da ring expert ito. Nung napansinan niyo po, siguro maragula may kapag-contribute po kayan, itang, yung mamakbong niya po yung pinatubo. So, dakal po kareng may nga matelangan ding ilog, may nga ita po, may nga babongan itang... Silted la po. Silted la po. Dapat, yung milyari po kasi kanita. Pero malambat na ito. Opo, yung milyari po kanita, penakitanda pa po rin, sabihan tanang yan, nung nino rin keng DPWH, sa po rin manungkulan, na lultong yan, nila namang kontraktor. Ito pong mag-dredging la kanita, dakal, picture mo po, patang kaya, eda naman po susunduin kay, pero may po ponduan la po kanun eh. Nung po sanang pituloy-tuloy da sana itang makanya na kanita, sana deng ilugta mo, medyo tuloy-tuloy mo naman yung agos na nindanum. So ito po, yung metong... So ito po ba yung maging sangkan nung bakit ni kaka-backflow uling mas matas ni ing Manila Bay kesa ken pong Macabebe o Pampanga River po, ang Pongre River channels tamo. Kasi po agaga nakako kanita, malamba na ini. Akwento ko yata kaya kayo before we started, na metong kami karetang may magaral tungkol ketang Pampanga Delta Development Project. Aning karagula pondo ita, sin bilyones. Kanitang panahon na ita. I think that was in the early 90s. Dakal kaya kanitang pati rin parokya, Bulacan, parts of Pampanga, pero mas aktibo la pa kanita rin taga Bulacan, I tell you. Of course, deng masantul, meging active la namang kanita, aga nakako. Kontrande yan, yung Pampanga Delta Development Project, uliping. Yung sasabihan daretang eksperto, kasi ting kaming kayabe experts, Japanese la, uling ating ken solidarity movement with the Japanese people, ne? Not the Japanese government, but the Japanese people. Na magsuri mo naman ka rin proyektong foreign assisted na rin, sinabi doon na itapin natin tendency na mag-backflow in Danum, uling bala mo, dadagulde pa yung asbok na ning Manila Bay, kay ba't manatili lang mababo naman deng river channels. Tamo, makanyanin sasabihan. So, retang ilog lati-lati, bala mo, yung minuna, kinaidala, leko domo lahar, pero kalupa na nin sinabi yung may natili lang mababo, makanyan. So, ingaman nyo, wala kayong nakitang from the 90s hanggang ngayon, wala kayong nakitang major developmental project geared towards yung addressing yung mga problema na yon, Sir Ave? Yung sinasabi nating Pampanga Delta project, 1992 yata yun na ginawa. So niluwangan yung river from 250 meters, ginawang 750 meters yung lapad nung mouth ng river. At nakita rin dahil doon, daming na-displaced na mga families and communities, di ba? Tinanggal doon. Pero mukhang doon nagsimula yung mabilis yung palaging pagbaha eh. So kung iti-trace natin, kailan nagsimula yung palaging baha na yan? Mukhang doon nagsimula eh. That was also the time na nagsimula na rin, hindi na pwedeng magtanim ng palay yung doon sa detang palayan kay Macabebe dahil pumapasok na yung salt water. So mamamatay yung palay sa ano. So doon din nagsimulang nag-convert na into fish pond yung mga rice paddies and rice fields. So sa tingin ko kulang yung proyekto. So dapat magkaroon
anong tawag doon, yung flood check, flood control, ay yung gate, yung water gate. So kung magkakaroon ng backflow from Manila Bay, so dapat meron kang flood gate. Pero apparently wala yatang Pero kasabay. kung mababaw naman ang river channels, mas mataas ang Manila Bay, natural, magba-backflow talaga. I mean, logic. I'm not an Yes, engineer yes. by profession. I do not pretend to know all these things. Yung nakakalungkot kasi dito yung wala kang nakikitang initiative from the elected officials na ang daming experts na pwede nating i-hire na gumawa ng study doon sa pero walang initiative kaming nakikita na pinipresent na yung to come up with a long-term plan, long-term solution sa mga problemang ito. Yun ang nakakalungkot. Okay. At Sige, siguro, when we return po, we will talk more about those. Kailangan lang po tayong mag-break sandali. Huwag po kayong aalis. Babalik po ang So to Speak. Nagbabalikan So to Speak at kasama pa rin natin ang ating mga panauhin mula sa bayan ng Macabebe at Masantol para talakayin ang usapin at pananagutan at pamamahala sa mga proyekto na may kinalaman sa flood control. At may kasama tayong mga kabataan dito. Kanina narinig natin sila pero babalikan ko si Isabela bilang kayanakan. Marami of course, si Jose Rizal lang mismo nagsabi, kabataan ng pag-asa ng bayan. And I think that's the reason why you are getting involved, kening Saing-Sing People's Rally. Keng pamag Saing-Sing you, ikong kayanakan, what do you hope to achieve? Kanino yu bubugnos in kaya kayong Saing-Sing bilang kayanakan, Isabela? Ay, ito po na. Ing Saing-Sing po, naning balen mi po kay may malen pong Masantol at Macabebe po. Dwaya po yung budi na pong panawagan po ni. Ing mo muna po ito pong mika konkreto po ang genuine flood control project po para kay Masantol at Macabebe. At pangadwa po ito pong panawagan mi laban king kasakiman. Manalakaran kami po laban king kasakiman ng korupsyon karin pong anomalyang flood control ghost project sa sabihan dapin po ni. Ito po ing adwa pong core na po ning Saing-Sing People's Rally. Ing wakasan ng korupsyon at manawagan po para king solusyon, tutong solusyon para king albog po. Okay. Thank you, Isabela. Nandin po ting kombo rin sabihan engineer. Bayo tamo po mag-break. You were going to say something about itapong albog nung nano itang penny batana ning albog. So nandin we were trying to recall, bala mo in the early 90s. At about the same time na in-implement din Pampanga Delta Development Project o itang PDDP na may gumpisang itang makabang at malala maalbog king balening Macabebe. Ikayo po king kakit yu nino po ing akakit yung ating
kasalanan kening maliliari ngayon. Certainly, are you going to blame nature for it? Kasi sasabihan natin na congresswoman, ketang comment na ketang meto nga thread, basa kya naman ita na sabi ko, po tagalang aliwayang meki bata ako, pero apparently it was her account, na man bogus account ita. Kasi sinaing peki bat na nga rin, masolve yung problema na ning albog, o tang may solve yung problema na ning climate change, sabi na. So apparently, totoo naman, na atin talagang climate change, pero you do not want to accept that hook, line, and sinker, Engineer Mark. Siguro naman, Madam, aware tayo nga po sa global issue itang climate change. Si tayo po pwedeng isantabita. Pero po siyempre, kami pong taga Makabebe, manintong kami po pong kalupan na nga sabi da rin kaya na kandeni, uring ila pong, ila na po ngeni, kumbagay kami arita na po keng generation itang kay deng pangunakan mi, ring anak da reta, ring anak da. So, ing sasabyan natin, ita pong pantunan mi po, itang master plan o itang talagang permanent solution sana. Aliwa po itang patchy-patchy, kalupa ng sinabi ng Averell nandin, na istong menang bakla po kayo ing sasabyan natin po nitang ketang Facebook nga yung climate change. Pero, yung gagawan da po, karem project akakit mi, yung solusyon na bibiyede itang manambakla, kabat simento ande. Potang kaya po, inking sumangi da baryo, siyempre po may babaya o ring may nambakla kayo Potang kaya po, manambak na no naman kayo ni sumangit, simento ande naman, ita na naman ba yung simento, lumbog na niya naman po. Balam, tuwas-tuwas po yung malilyari kayong albog kaya kami. So yung milyari po, apansinan ko, yung makinabang din kontraktor. Tuloy-tuloy po itang obra nung mo po siguro may ang patining o may kayis yung mga kanyan. Datang po kaya rin maldo kanino manambak na no naman po karne. At baluta mo pong lultongin. Ako migtaka ko po. Ikit ko, dening kontraktor, ela po aliwa karela. So, bala mo talagang lala pong bala kagawang solusyon na permanente. Nuna itang gagawala in the sense na pakinabangan de pa yung perwisyo da rin tao. Den tao, lalo na po, reta kaya siping mimbali ka rin, dakal po medyo mababala po kabilyang kembye. Ila po yun po makatagal kayong patas din baleda kasi halala po nga saan Atin po kita kaya kami. Atin mo po kaya kami. Ang atsuna po kayong 4th floor kanini ako man po balo nung ita pong stability daring structure Makabebe, okay la pareta Tambak laki Lalo na, ante mo, minayun king Cebu munta ko po Makabebe, bala mo, balelang pati-pating yun rin bale karne. Tatas da nala mo po tatas Maswerte la po rin ang taong ating pera. Pero yung panandaman may pong sakit ngayon rin, ang pakakalulo. Ito po yung kakit ko sigurong maragula problema ka rin. Maswerte la rin ang ating, kasi baloy naman po, Makabebe, dakala rin Atso America, susuporta la, susuporta. Pero ako po, aranasan ko po, metimong meto nga OFW mo naman, nang kayo makasawa na po itasasawap ko. Datang mo rin po pala itangal doon na dening susopan mo, bala may numiyang at kem lugar doon. May kukut-kut laki ang albog. Nang pakutkut. So makalunos la naman po rin Atso America, rin at yung OFW yung makipag-obra kay ngaliwang bansa, na rembaleda, may kukut-kut eda balo. Uri nanining madilyaring albog kasalukuyan ting lugar mi. Kunangan kay Luis, Luis, nano ing akakit mong sangkan? O but what is wrong with government's response? Sa tingin kayo namang local government unit, syempre, di ba? Naman pwedeng ing local government unit yu wala yung gagawan tungkol kanini, ale? Opo, actually, king local government unit naman, pati naman pong gagawan. In fact, kami pong Vice Mayor is one of the signatories of the statement from the Vice Mayors for Good Governance
Actually, niya pong tauli kami rin ni sabi kanita, niya pong maglabi kami, kaya kaming organization pa po kanita, na metong ka rin pa sabi na sana, itang misolusyonan niya ingalbog king makabebe. Pero kami po kasi inga kakit ni. Totoo naman po na ating environmental reasons nung bakit talbugay makabebe po kayong masatol. At detang environmental reasons areta, mula mo laman masaguling apan to na solusyon. Pero makapanintun pa mo rin solusyon. Kaya kami, para po kaya kami, with, nung kikutang na what's wrong in the government, meron po kasi, dakal na pong actually study tungkol king nanulang magsilbing solusyon king problema ng pamanalbuking makabebe masantol. In fact, atin na pong Netherlands na project kening makabebe, atin na rin project NOAA study, atin mo naman pong LGU study, at laganas pong data, atin pong sasabihan na solusyon. Unfortunately, alaki pong champion king national government na ipalubyak king legislation, ban kanita, may puwanduan na rin proyekto nga rin. Atin pong mika funding at mika project king masantol na ito pong floodgate ka rin, tang phase 1, manwanda. Pero mitok nang yapang mo rin po ita, uling alani naman po yata ang funding for the second phase. Yung sakit mo rin po ka rin, ito pong proyekto nga ita, pilan pong administrasyon yung lumabas, bayo ya po may kwantuan. May propose po panahon ng Gloria, may pirma niya po panahon ng Pinoy, may ka-funding niya po panahon ng Duterte. Kaya ba't niyo umpisan niya po panahon ng Marcos? What we need po is someone to champion the solutions na atin na po kayo pamag-aaral dahil scientist from UP, from the Netherlands, and other studies na atin na po kayo makabebe masantol. Sir Averell, kasi ing saing dareng memalendeng kaya nakaan dimdam tala kayo sabi upin malambat na yung problema ngayon eyo agyong tanggapan ing makanya na mo talaga na ala ng solusyon. Para kaya kayo, dakal ng megaral ginawang feasibility studies nung makanano, alabang pondong lulob. Kasi sasabihan nyo nandin na dem pondo, miraraslamo kem tatasyeng dalan. Pota naman, ala naman talagang pondo para king flood control. Ating kayong listahan o darem pondong linob na king lawe yun nung may gamit lang masalese dito. Dapat may kasolusyon niya yung problema yun. Actually po, muna itang sinabi ng Luis ni Nandin, mangailangan tamo talaga somebody who champion na itang naning pwedeng solusyon kining makabebe masantol. Ngayon, inumpis sabihan tamo mo pong pondo. Marakala pondo linob So, ating ko pong totalan kini o renilistahan, which I called from the karetang-kitang sumbong sa Pangulo website. Ating pong 21 at ating kong listang 21 flood control projects at magkahalaga lang 1.7 billion din 21 projects rin. So, From what year to what year? this is only last year. Last year yan. 2024 yan mo po ini. Oo. So, 2024. completed na. So, makareport kitang isumbong sa Pangulo website, completed as of 2024 last year. Yung pinaka-tauli ni November 2024. So, 1.7 billion makanano la karagula amount just Kung itong proyektong papakit na nanding kem video, for 1 year. so, So, may kasahop ka na ita. So, palagay ko po ilang may kasahop kasi nga niya kakita yung problema. O naman bababayang albog, mas may lalayang albog, karing problema. So, in other words, ating funds, but they use the funds, they are misused or misplaced, detang funds. So, kaya malino kini siguro dapat, kutnan la rin kay katamong manimuno. So, ini sa singping ini, buriming ipayabot ka rin kening particularly, sabihan ko na, kang Congresswoman Bondo, kuling niya pong Congresswoman, kening district kayo niya, at yung maglabi ka rin yung funds sa rin Alala pa lang silbi, ala pa lang solusyon, paninanita pa lang, solusyoning climate change. Ali naman kaya, ala naman conflict of interest.
aliya ba miyabe ka rin ng tutukuyan ng miki conflict of interest ka rin contractors. Well, Hindi naman yata contractor. Actual- Doktor, i-anay Ako may surprise ko, Tita Sonia, kasi lulto bayone po kanuining kontraktor metong karening kay. Po balo nung siyempre po nung ating kayong relasyon na gampong bayonya mo. Mika palaisipang ka naman na makinabang la karening kontraktor rin. Ita po malino ya pong papakit dangin kay media ito. At ikayo man, wala na ko man. Ketang makangyan. Opo, imagine ang kepo itang sasabyan ng Vince Dizon, yung sekretarya na po ng DPWH. Ito pong 36 meters sheet pile, bibili da ka rin, posible de pong abili ito. Yung 36 meters pong sheet pile, katumbas na po kanuning 10 floor sa building. Pero po nung lawen may pa itamigit siya po, kayong practice ko po as a civil engineer, alos mamabot siya pa pong 12 floors ito. So ini pong kaya katama siguro hanggang 4th floor yun eh. Ikot-kot do po reta dakala. Baka nando pong akot-kot, na pong sasabyan daketang baryo, bengila po kanong magobro, bang kanita do po kanong akakit. At ikit na naman po karetang aliwang project kay aliwang lugar, pemagut do po reta, itikit da talagang 2 meter, 6 meter. So, po marayo na makanyan mo naman po yung milyari kayo kaya lugar tamo. Makanyan pirayet. kasi Yeah. yan, menibat na mismo po kay ngasbuk ng Secretary Vince Dizon na halos dening flood control projects rin substandard lang. Anywhere, everywhere in the Everywhere, Philippines. oo. Binanggit na. At nakakita naman po, dening project kiniking Candabo o itang slope protection. So, kapilang pa mo, 1 year ya pa mo, may lasak na lang naman. Wow. So, ito pong Makanyan, paulit-ulit doon po ponduan, pero alin naman makasawop, bibigay solusyon. So, naningisipan na rin tao. It's a waste of money na dapat ay magamit sanang masalesen. Magkulang tamo hospital. Magkulang tamong detang services, basic services na dapat bibigay ka rin, hindi ka tamong memalin. Kaya ba't sasayangan tala mo po tiyog seking albog, papanyudla mo makanyan. Yan yung tama, buring isipan. Nung ngayon mo man sabihan, ko buring isipan nating manakitan kaya nga mo. Pero it's a common knowledge na, yung investiganda magugulo hanggang yan, may akakita mo king TV, na malino, na ating So, ikaw, manakitan. are you not cynical about it? For example, if I ask Isabela, Popay Luis, anak la rin, ali kayo cynical kasi ayalbenyo na Di ba? Balang dudurot na mo yung pisasabihan. Kay ba't involved la rin mismong gagawang batas. Involved la rin dapat magprotekta ka rin memalen. Pining mo munang bala mong gigisan ka rin pondong dapat miras ka rin flood control. Ating kayo pang pag-asa na masolusyonan nining problema ngayon Luis? Iya ko po kasi kapanuwanan ko. Kapanuwanan ko po at ibang paralan at ito pong solusyon. Totoo na po niyan, totoo po, very disappointing at dismaying niya po itang hearing ang magaganap kay Senado, ang kay Kongreso, ang Procom, uling talagang makasukan ng po Itang pondong dapat mirasana, kareng problema na kaya kaming balen, makabebe ang po ang masantong. Ela po miras kaya kami, kaya ba't damdaman mi pa, datang niyabepin po, rening manungkulan. Pero kapanulan mi po kasi, we have the power, nyaben po ngenipin, bukas, October 2, sayang singke po, daing kami, ban kanita, apansinan na kayo po rin kayong national government na habang ina po, isasabyanda, in korupsyon, in pamangurakot, in pamangunin ba't pera, gusto yung dapat parusan laret ang may glapastangan kay pondo na ning balen. Pero dapat, kaya ben nanita, gawa na pong paralan na itami, may pasto na kayo pot may saka, kaya ning problemang arapan mi at nung ene po agyo,
kaya kaming manungkulan kining locality. Nung agyumi po, naman po yung agawaming paralan, maglabi kay national government at kay miyaliwa pa pong ahensya na ng gobyerno. Hanggang siguro pong, ito na kayo po so, agyang obrada po dapat din eh. Gawa na kayo po siguro paralan, banda po so, nipas na kayo po king Albuquerque, uling malambat na pong pasakit, dekada, malambat na po talaga. At Isabela, ika, kinglawe mo, makasawp yung gawan yung pamagsengsing keng dalan? Ano po ulit ta? Pamag na po yung dala. Makasawp ya ba yung gawan yung... Kasi bala mo yung nga kaakit ko kaya kayo, for the longest time, bala mo may nahimik kayo, makayan. For the longest time, bala mo yung ako man magrally, ako man sasengsing kayo, pero yung sengsing nyo, naman mararamdam. Bala ko makanya nga akong aintindihan ko. Yan, hindi ka opportunity. Kasi yung minuna, bala mo, tatanggapan nyo, pagpasensya nyo, dapat yung mag-explode nga nini, bala mo, may ka ideya kayo na, makanya, malilyari. Actually. Karakal palang pondo. O, ni buklat ko kaisipan, makanyan, bala mo. Yan, ining opportunity mature nung lawen muling actually kaya totoo mo makarinenan pong makay-stress pisa sabihan o ning mo naman naiwasan kailangan alben mo la kailangan pakiramdaman mo la baka balo taming malilyari so ika antimong meto nga kaya nakan Isabela nano mo yung buri mong igulyak kindalan bukas. Ito pinpulitan ko po, inga duwami pong core po talaga na panawagan po. Ito pong Mika, Genuine Flood Control Project po. Kasi po, ito dakal pong feasibility studies po. Katunayan po ngayon pong masantod po anyang year 2022 Mika Flood Summit po. At dakal pong proposal naman na yun naman po oneng ali po sapat ing implementation, ali po sapat ing fund mabibye. Pangadwa po, itapin pong panawagan po na laban kay corruption po dahil pin po makasukal ping loob po. Sabi mo ipin po, habang ila po, habang kami ay lumulusong sa baha, kayo ay lumulustay ng pera. So, ita po, king kanako pong 21 years of living pin po, siguro po alina po nature ning makabebed masantol po ing pamagrali po ngayon kaya po dakal pong, kaya nakan po siguro, o kaya po ding ordinaryo pong mamamayan po na manibayla po, nanuwaring rari ngayon, nanuwaring sing ngayon. Nyapin po, kaya pong almost, alimu po months, alimu po years, yung decades po, pamagsuffer mi po kayong flooding po. Ini po yung panahon na ali po, dapat manahimik. Ini po yung panahon na malalakaran na po. Dahil po, nung alitada po lingunan ng Kempong National po, possibly po na maburata na po kayong mapa po, kasi po, every year, tatas po yung albog po. Nung ala pong malyari, patuloy na kayo mo pong magkasakit kayo ni po Balen Masantol at Makabebe. Uwa. Yung nga kakit ko, bala mo, sasabihan ng Isabela, and that is the general bala mo sentiment I'm getting from this conversation, na bala mo, the flood control projects that are being implemented are not genuine. They are band-aid solutions. So, bala mo, akakit ko kaya kayo na you want better solutions. At bala mo blessing. Bala mo blessing niya kaya kayo. Ining explosive dening expose mga palyaring atukal na rin memalen atukal da rening manungkulan na den kapwa da manungkulan mo naman ilang ating ilang mismong dahilan nung bakit ilang sangka no ba't may papakanyan kining kaya katamong pisasabihan na ini maragulyang bagay na lawen taya pala in koneksyonan ng politika ang po pa rening kontraktor, ang po pa ning DPWH at aliwa pang taong
dapat magmasabal pero ela magmasabal ne itang panakitan yang lalawenda, yang burida. So ating kayong akakit na maragula problema ning patronage politics ang popa ning political dynasty mimiral nung bakit may papakanyan at lalala in korupsyon kaya kayong lugar. If not in the entire country, of course. Well, yako magumpisang mimulat ko po. Balo kong congressman ko Deng Bondok. Itang tatang da, Emigdio Bondok. At nang kaibat, deta na nga dong may kapatad. Miluwas-liwas na lang. So, political dynasty. Malino yung lultokin. The same thing also po kay local government biga rin. So Flores, magumpisang mimulat ko kay Sipan, pag 60 years old na ako, ila pa rin, di makalukulok. Siguro misan mong term ating misingit, ilaksa yata. O misan niya mo ita ng kay, ilanan ng balik-balik. There has been, studies that were conducted that karening political dynasty nung ilang mag-rule king metong towns mas alang asensu. Why? Because we call it inbreeding Kaya tintama ko sa na inbreeding. So nung ilang no new idea, ala na ba yung idea sa Qaeda? And they treat yung government as a family business na most. So wala nang masyadong. So palagay ko po maragul yung factor in political dynasties. Anya metong yakareng karang kana akong advocacy lalaban personal kong advocacy dapat Akakit ko din post mo. mitok nang yung political dynasty metong yang sangkanya but Okay. magkakasakit tamo. Let's go back to this issue of political dynasty because some people claim that not all political dynasties are bad for the people. Eko po mama ko, nagbalik kami.
nagbabalik po ang So to Speak at kasama pa rin po natin ang ating mga panauhin na bukas ay magmamarcha para sa isang Sing People's Rally, no? Okay. So, kanina, before we took a break, pinag-uusapan natin yung definitely meron corruption na nangyayari pagdating sa mga flood control projects. Parang ito universal truth na. Kasi mula taas hanggang baba na at marami nang masyadong lumitaw na mga ebidensya, no? At umabot nga sa mismong ang pangulo nung SONA niya, ay diniklara na nga niya, no? Of course, earlier, marami na tayong alam, no, na nangyayari. At isa sa mga sinasabi mo nga, Sir Ave, na nakikita mong problema, yung patronage politics na kadugtong ng korupsyon at na ang political dynasty at the heart of this problem. Yung parang wala na bang ibang manunungkulan liban sa sila-sila na lang. Ganun ang political dynasty, di ba? Parang sabi mo nga, magmula noon hanggang ngayon, tatay, anak, magkapatid, parang ganyan na lang, no? Mag-ama, So, kayo po, do you share that same sentiment, Engineer Mark? Ako po kasi hindi ako masyadong sa politika. Mas po ako sa hanap buhay. So, hindi ko masyadong pinapansin yung mga ganyang noon. Hindi ko masyadong pinapansin yung mga ganyang perspective nung... Oo, pero do you see the connection? Pero po ngayon, nagiging maliwanag po na pag sila-sila lang at walang, yun ang sinasabi ni Abe, na walang check and balance sa gobyerno. Kahit anong ginagawa ng isa, wala siyang, as in, okay lang. At nakikita naman po natin ito kahit sa lugar na maliwanag na po sa mga kabataan ngayon na lumilitaw pa nga po, parang sila lang ang magaling, sila lang ang nagpapatakbo sa gobyerno natin, silang magpapamilya na lang. At to the point nga na nagiging business na. It's a way of life. Family business. Ika nga. Isa ng negosyo, Isa ng kumbaga. negosyo. Pero dati na silang mayaman from what I heard, di ba? Ayun nga pong nakakasakit. Kung minsan, alimbawa po kami sa Makabebe, lubog na lubog yung mga bahay doon, nahihirapan yung mga tao, maraming mahihirap. Tapos makikita mo sila nakatira sa Ayala Alabang, sa Forbes, kung saan sa lugar na sila, yung buhay nila, parang walang pakialam sa kung saan sila nanunungkulan. Ako po, meragul ko po Makabebe, pero ni minsan ako po dining congressman na rin, dining congresswoman. Nang kaya babalitan ko lang, yung Baleda po rin, sorry to say, diyan pong bondok ka rin, siguro 300 meters siya kaya Tambalemi. At po tapong dadalang ko kaya Baleda, mata siya po yung bako, di mo manakit. At pagtakang ko, makanano dong boboto rin tao ka rin. Ingapansinan ko po rin tao ka rin. Po tang di nando pong dita ka ayuda, po tang ating kalamidad. O po tang boboto na naman, dinandano naman dita ka sabi daw, mamiela po kano po. Yeah, pilingausan da pong patronage politics Opo. yan. Ito po yata, karen pong gangno karon. Bala mo, may kakawutang lapulob. At ating ko pong pangunakang kitnang ke. Manikwa kayo bang ayuda keng scholarship keng kareng congresswoman? Manikwa naman po kano. O sabihan ko, balo yung tax, ikaming taxpayer, ikaming mami. Dapat giginuan din ako. Kasi ikaming magobro, babayad milaren, wari, pagkayandalaren, ko dapat may kakawutang alub ako. At bala mo po rin, akakit ko po karan pinpoint ang potang sinopandalan dita. At maragul na pong bagay karela, na itang political Balo mo, yung sasabihan yung yan. Yan ang laltong yan.
netong karetang talagang malalam problema tamo. Itang patronage politics na dinandalang ayuda, dinandalang scholarship. May kakautang lang loob. Totoo yan po yan. At ngayapin iboboto lang pa si Bayo. So, eda naman kasalanan siguro rin ni Maleni, kaabe. Actually po, totoo naman ito, yung pakakalulupot, hindi na merong hindi na may ulam, hindi na may dita ka relief, na yung makalbugma ka niyan. So, maragula bagay ka rela. Pero, maragul lang kasalanan ni Karen. Siguro karening politiko nga rin na talagang they manipulate the people. Manipulada lang mo po eh. So, di nanda kang makanini. Okay. Limbawa, kay Ningalbog, bangka nito, manahimik ka, di nanda kayong panggastos yun para gawa kayong monkey bridge. So, o di tangkay, ko supply ko yung material. So, dini naman mong kamag-anak mi kanito, ay salamat kang mayor, salamat kang congressman, dini na nakatamong materialis para mi kateteta mo, talbog kindalan, para mi paniktamo kitandalan, nga mo kanyan. So, isipan na idetang perang sa South da nga karela, manibatla naman kareng tax payers money. Kempondo na ning balen. Potang kaya, akit mo detang karelang billboards, lupad ilang pepagawandalan, ilang may uling makalbog ngayon, ilang libreng sakin. Makanya niya kasi yung patronage politics eh. Mamaya po libreng sakin ka, no? Kailangan na itang kayang tarpaulin na. Itang oya, itang congresswoman na yung tarpaulin. Makanya katamong political culture, itang patronage politics eh. Nang kalalam yapin manatili la rin political dynasty nga rin. At yapin bala mo, yung lalto nakauyat na ning kay. Korupsyon eh. Kasi itang hamanuan mo, itang konektado la. May nakit na kang mambabatas, kontraktor yan naman. O kaya mambabatas siya, pero yung kamag-anak na, yung asawa na, yung bayon na, yung kapatad na, ilang mangontrata, itang makanyan. So bala mo, kening akakit tamong lalto pisasabyan, kening national level, gana-gana, magsuri. Ano nang karakading mag-analyze eh. Kung patugot mo naman manalbihan pong makiramdam, itang migigiligit ka, pero ang gamo kitang ma-stress ka mo eh. Yeah. Pero masanting ining kaya kayong balak gawa na ini na imbes na migigiligit kayo mo, ang popang sasayang ating kayong pwedeng gawan. Tell us about the activities you're going to do, Luis. Dakalakayan na ka na makyabe, may respondi kaya kayong challenge o kaya kayong panawagan. Yeah, talk about it. Opo. In fact, dakal po ka rin conveners, kung volunteers na po ning mag-organize King Sing Sing People's Rally, anak la po from the sector of the youth. Ini pong People's Rally, maganap ya po bukas, October 2, in unity po nitang Vicariates Initiative na Solidarity March and Mass. So, ado po yung point of where we can start our... Ating misa. Ating misa, amo. Opo. In unity po kitang Vicariates Initiative na Solidarity March and Mass. So, mag-umpisa pong 12:30, ita pong pamagmarchada, ranking group of Masantol, King Santa Lucia Bridge, going to the Plaza Road, in Kempong Palengkida, hanggang na po Kimira sa Takeng Makabebe. Kay Bat, 1:30 naman po, manibad po King San Gabriel Chapel, lumakad mo naman po, kaya be in Vicaria, ding pari, ding parokyanos, ding parishioners, at ding sablang tao, may malaning Makabebe ang po napalit, hanggang po King mikit kami po, ning Masantol Group at Makabebe Group, King Plaza na ning Makabebe. So by 2:30 po, Mika Misa, kaibat makuyat pong programa, kaibat na po ning misa kay kilog na ning Pisamban, at kaibat na po nitang programa na ning Pisamban, lumuwal na po ng tao, mikitikit kaya po king kiluwal na ning Pisamban, kaibat ita pong program ning Sing Sing People's Rally, miyaliwang performances, ang po pong miyaliwang testimonies ng makanano niya po binayo, ning albuk, imbieda rin sa blang memalan ni Makabebe, ampon.
Waret, ang istorya, ilang masanting damdaman tamo ne? Metong kakareng magsalita, Isabela, magsalita ka bukas. Will you give Opo. your will you do a testimonial tomorrow in the People's Rally? Kami po nga duwang Luis po, kami po magsalita, kami pong opening po ne, bakanta po, mamaya pong context po keng Sing People's Rally po, pero then pong testimonials po, BML po ka rin at po talaga keng sabihan tamo pong business sector, o kaya po din po at keng laylayan po talaga, bakanta po, share da po yung lived experience da po, yung kasakitan po, yung pamabiyebe, at pamag-obra po, na makababad po yung bitis po keng albog po. At kami pong Wow. Kuya Wis po, kami pong youth conveners po, kami po yung opening po, at atin mo rin pong atin mo rin pong closing po from our other members po, other co-organizers po. Sabihan ko lang mo rin po nila, Engineer Leslie po, ang po Kuya Ralph Bonifacio po. Ali kayo may kasakit, may nagkat ka rin kaya nakanalupa yo this time? Kasi waris tong makanyan activity, potang tatakan na nga manwan, ala naman bisang tumagon tangunang basti, bang mikawani, Pero ngeni, kening mera patay ni, ang po kening kaya kayong sainsing bukas. May kasakit ko bang mengong bira, Luis? Actually, aligay po may kasakit. Tutunan po niyan, dito pong kaya beming kaya nakan, ila pa po mismong linapit kaya kami. Uling, pare-pareho kaya po experience bisa na po pong misaka, kaya ning malambat may na pong problema king nalbog. At tuloy na po nita, saguli mo po may kapag convene kami, may kitikit kami po. Actually po, Isabela, kaluburan kayo mo po kayo mo rasantol, tapos na pong kaya na kayo masantol youth mo naman, tapos di ako po rin, mo naman pong kaluburan, barkada, ang pong kayabe, kay makabebe na sa Blangkayanakan, minsan mo po may kitikit kami, kay ba't may buo na po yung Sing People's Rally. Inyapin, sasabihan dening kaya nakan king malambat na panahon, we were fond of apathy. Tang ala na kaya pong pakilam nung nanuman ng Malyari, uling nasabihan dapin, we were the hope of our country, pag-asa ng bayan. Pero ing panulan po kasi, kami po mismo yung balet. Kami po ang bayan. At sa pagkakataong ito, kaya na po namin tumindig para sa bayan namin. Tama, oo. Napakaganda ng iyong sinabi, no? Kayo mismo ang bayan, tama. At sino-sino yung mga sektor na tumugon sa panawagan na ito this time? Yung actually kasama dito sa rally na to yung church people, yung vicariate ng Holy Trinity, Yes. yung mga parishes doon Yeah. sa hanggang Apalit. So sila yung nag-organize ng Solidarity Mass. Tapos sumabay lang yung People's Rally na to, yung mga youth sumabay lang. So, happen sila rin yung youth at saka sila rin yun sa church. So, tapos, yung ako personally, yung invite ko dun sa Makabebe, yung mga batch namin, high school. Oo. So, One, I'm sure mag-attend lahat yun, yung Wow. mga high school batch ko sa Wala mo, double purpose, mag-reunion kayo. Yes. Habang mag-marcha kayo. Yeah. Ikayo po, kay business sector, atin mo rin? Opo rin, kapatid ko po ka rin, manintunan ka rin. So, kaya bela po, Chulamo Plaza. So, sigurado rin pangunahan ko rin, kamag-anak. Ang porang mo naman kaklase ko, in-inform ko lang naman po na actually, kaya bemiya naman po yung Sister May kanini. So, bitipon-tipong kaya po kanyang ka. At kening kaya kayong ini mumunaya pa mo, ating kayong balak na isustain nyo rin kaya kayong activities. Kasi ing masakit kanini, itampotang kahit, ang bala mo ni ngaskugo naman wanda. Kasi ganaganang magsuri kaya ang problema tamo, yung sasabihan da. Tamo aya sa mukeng ICI, tamo aya sa ketang Blue Ribbon. Yung problema ngayon ing asahan tamo, ang maaasahan daw natin, for the sake of all those non-Kapampangans who are also listening to us in this dialogue, all over the Philippines, itong problema na ito. Kanina lang, nakita ko, nagte-trending sa social media, ang reaction dun sa, kasi kanina, before we went on air,
61 na yung patay sa lindol sa Cebu. And I am still waiting for some of my friends over there na sagutin ang tanong ko kung kumusta na sila. No? Kasi we're trying to mobilize help also for the victims of yung lindol. Pero ang nakikita ko sinasabi ng mga tao, o paano substandard din ang mga buildings, ang mga bridge, yung mga tulay, etc. The same people kasi, the same culture permeates yung gobyerno, DPWH, contractors, patronage politics, political dynasties, corruption everywhere. Natutuwa ako, no, nandyan yung mga kabataan. Sila yung nagpasimula nito, nag-lead dito sa rally na to. At sinasabi ko nga na dapat hindi natin titigilan ito. Kasi matutulad din yan doon sa mga nakaraan ng mga scams sa gobyerno. Yeah. Dahil hindi tinutukan, ay natahimik na lamang, ayun, na-elect pa ulit yung mga dapat na makasuhan. Siguro this time, hindi natin dapat tigilan itong pag-iingay na ito sa mga politiko. No? At isa pa, hindi natin mahintay yung ICI at saka yung Blue Ribbon Committee na yan na sa resulta ng kanilang mga investigasyon. Kailangan din, sabi ko nga sa mga ibang group like yung sa Angeles, yung KKK, sabi ko, hindi lamang tayo dapat nagpo-propaganda lang. We have to do something. We have to investigate also. Yeah, and monitor all the projects. Yes, actually, yun ang binabanggit ko. Ang daming mga projects. Are we aware of these projects? So, tingnan natin yan. Magkano yung binuhos na budget sa gobyerno dyan? Ano yung status ng mga projects na yan? At tingnan natin ikumpara natin dun sa kanilang report. For example, this IDRR CCA Stage 1 na ito na binuksan noong August 2024, nagkakahalaga ng 7.57 billion. Are you monitoring this project? Somebody has to do that. Oo. So kaya yung sinasuggest ko per district. Halimbawa, ito simulan na natin sa District 4. So tingnan natin yung mga projects diyan ng flood control projects, i-monitor natin sila, yung mga yan, at i-require natin yung ating congresswoman na siyang nagbaba ng mga projects na ito na gumawa ng report sa mamamayan. Tayo ang nagbabayad sa kanila ng sweldo nila, nanggagaling sa mga taxpayers' money na binabayad natin sa gobyerno. At marapat lamang na obligahan natin sila na gumawa ng report. Anong nangyari dito sa pondo na to? Ano yung status ng mga projects na ito? Bakit substandard? So dapat sila magpaliwanag diyan. Yeah. People are actually participating in our dialogue, in our conversation right now. So Chester Lay said, Miki-tikit bukas. Lay Ye, sabi na, kaya kami po maluwat ng makalbog, climate change po, anang doktora, ana. Aurelia Sarmiento Mendoza, migising tana po, keng katutuan. Kami rin Kenny po, parking apalit, dating alilalbog niya ni lalbog. At the end of the day, I know someone I work with who is from Apalit. Sa sengsing yang, sabi natin, dapat miyabe yan naman ng Apalit, kening kaya katamong pisasabihan na ini kasi they're affected by inipin, bus sa dalan. Maricel Torresville Perez, sabi na, mahigit pa lang 300K ing pasweldo tamo ka rin congressman. Barangay officials, sabi ng Florita Solis, barangay officials suporta kay karen kayanakan, wake up call, ana. So indeed, this is really a wake up call. Although itamo, dakal naman kaya katamo na malambat ng makagising, dapat itapin, atin pa mo rin sigurong pwedeng gawan on the side of dening sectors. So, by way of a final message, siguro panawagan kareng kabalenta mong manalbe, kaya katamo, agkatanda kayo, Engineer Mark Lerit, for your final message to our televiewers and those joining us in social media.
Opo, ita pasalamat kay po dininan nyo kay panahon na oras kening kay kayong programa. Siguro po ing metong pasalamatan mi muna maning Santa Iglesia kaya bemi kening araling sayingsing ning masantulang pong makabebe. At sana pin ining umpisa ngay ni tuloy-tuloy na ing kekatamong aksyon na gawan. Bang kanita naman nung sakali at mika milagro sana na aliwa mo itang corruption ng solbanta mo no patitang problema at naning kekatamong balen makabebe. Yeah, Tamo and po. I'm reading again from our social media, Michelle De Vera, maya pa oras po ka rin. Sega na ganang manalakaran, lalo na ka rin kayanakan. Hello, Michelle. I know, Michelle. And Emerita Manansala Bonifacio, panene mo pong tarpaulin, impounding water, and underground tunnel, that's a long-term solution. Lawe ko po ika yung tao makabebe, ika yung best experts adapin to really find solution ka rin kaya kayong problema. And for your final message, magpaalam ta na ka rin manalbe, ka rin kaya betamo Ken TV and social media. Luis, your final message, please. Dahil punta kala salamat king CLTV 36, ang aking segment na pong Tita Sonia, so to speak, midinan kaya pong maya pa oras, pamikatagon, ban ganita, ayagat milaburing sablang memalen ning makabebe ang pong masantol, ading sablang concern, kaya ning problema ning albog at ning korupsyon king kaya katamong balayan. Inya po sana may itikita mo po bukas, October 2 po, mag-upisa tayo pong 12:30, hanggang na po kayo magpupusiyan kaya katamong programa, then ngan pong sablang sa ingsing tamo, laban king korupsyon, ampon king pamanintun, solusyon king albog, dalatangan po ka rin. Salamat po. Kabiyas na magsalita ang Luis, ne? Aga nakakunyang kayanakan ko. Thank you so much. And Isabella, your final message to our televiewers. Mantita mo naman po, dakal pong salamat CLTV and so to speak po kayong oras sabi niya po kay kami, para kay kami po. Ito po, karen pong kabalian ko po kayong masantol at makabebe na ikatamo naman po ing malalakaran po, abe-abe, tamo po may sasanmetong tamo po kayong sing-sing na ning kay katamong balen po na stunay kapanakawan po. Kailangan tamo yung solusyon at stunay yung kasakitan kayong albog po, kay kailangan tamo po ing lingunan tana po ng national, nagkikatamo pong manungkulan, at bakit tamo po ning sikanan na po ning kikatamong pamiyabe-yabe. Sana po ining pagkilos sa ini, aliya mo po ing ending na po sabi dapin po, nagsisimula pa lang ang laban. And sana po kayong susunod pangaldo, patuloy tamo pong makialam at makialam, baka po Mika Genuine Flood Control Project po kayong Masantol at Makabebe at Mika Genuine Change po para po kayong kinabukasan ni pong youth at para po kayong karigtasan na po ng kay katamong may malen. Takal pong salamat. Ay, pasalamat ko kay kayo. Uling didinan nyo kayong inspiration. Would you like to invite people tomorrow? Muna, pasalamat kami kay CLTV 36 at kay kayong programa, so to speak. Imbitayo kami kining pasibayon. Sasabihan ko po palagi, alang misal ba kay katamo king albog, nune itamuring memalen alto lumbog. So karing kabalen ko kayong makabebe at masantol. Sana po makisanmetong kayo kining gawan tamong saing-sing People's Rally, uling itamo po yung makiupaya. Tandaan tamo po, rening kay katamong inalala reni, pasweldoan tala po rin. Itamo pong pasweldo karela, aliway lang Diyos tamo. So, obligan tala pong kimot at gawang solusyon kining problema tamong harapan kining katamong balen. So, pasibayo, agkat na kayo po tumagon kining katamong rally bukas. At siguro dakal na rin mag-cover kaya kayo, lalo na nung dakal na rin tao makabebe ang pong masantol na makyabe kaya kayong Seng-Sing People's Rally. Ala no manaliwan si Siendeng Memalen nung aliwa mo naman in sarili dan nung paborendang ikayo mo ing datang at magmalasakit kaya kayong balen. So good luck kaya kayo. Sana rening kaya na ka na rin, halira mare-red tag,
At protektahan tala po rin kaya katamong kayanakan, huling den kayanakan na rin, ilang magsilbing boses tamong yan, yung modernong panahon, nunuka rin, may sambulat, yung katutuan, na political patronage, political dynasties equals corruption. At ining corruption na ini, netong yamong sintomas ting mas malala, masakit, na ning kaya katamong political culture, kaya katamong balen, alimog kaya ni Makabebe or Pampanga, nung kabilugan na ning Pilipinas, makarini man aminan, pero yung katutuan, mismong deng manungkulan, ilang ni kabit kaya katamo, kaya katamong kabilyan. Hindi simpleng baha ang usapin sa Makabebe. Bawat pagtaas ng tubig ay kwento ng pamilyang nawalan ng tirahan, ng kabuhayang nawasak at ng kinabukasang nilulunod ng kapabayaan. Kung may bilyon-bilyong pondo para sa mga proyekto, bakit nananatiling lubog ang mamamayan? Napakalihitimo pong tanong ng ating mga kababayan na nanghihingi ng tama, tumpak at nararapat na kasagutan. Kung may mga pangakong binibitawan, bakit tila walang nagbabago? Another legitimate question. Sa huli, ang panawagan ng mga taga-Makabebe ay panawagan ng sambayanang Pilipino. Sabi nga, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Hustisya, tunay na pananagutan, at konkretong solusyon, ayan ang isisigaw at sinisigaw ng taong bayan, hindi lang sa Makabebe, kundi sa buong bansa. Ako po si Sonia P. Soto at ito ang So to Speak. Hanggang sa muli. Maraming salamat po.